Hello guys, welcome to my channel. This is MJ'S TARAON nagsabing food is life. If you're new to my channel, don't forget to like, share, and comment for any suggestions. And subscribe now and hit the notification bell for upcoming videos to come. Oreo Strawberry Cheesecake by MJ'S TARAON. Ito yung Oreo natin. Tanggalin natin yung peeling. Lagyan natin sa ziplock. Ito yung rolling pin. Durugin lang natin yung Oreo. Or you can use a blender, food processor para durog. Ito na yung nadurog natin na Oreo biscuit. Then maglagay tayo ng 2 tablespoons ng butter melted. Then mix lang natin siya. And ganito na yung itsura ng ating Oreo. And transfer natin ito sa ating molder. Then press lang natin. Ganito na siya. Nilagay ko muna sa fridge para medyo mag-form yung ano natin. Lagay ko muna sa fridge. Strawberry, we slice strawberry. Cut natin yung 4 pieces. Yung strawberry, blend lang natin. Maglagay tayo ng konting tubig.
strawberry natin. Smoothie. Ito na yung strawberry natin. Na-blend. Ito na yung cream natin. We're using hand mixer para maging fluffy. Ganito na siya. Naging double na yung volume niya. Ito na yung 100 grams na cream cheese. Then, add natin yung confectioner sugar. Then, vanilla. Gamit tayo ng hand mixer. Ito na yung cream natin. Strawberry. 1 cup. And ilagay natin yung cream cheese. Fold lang natin. Then, add natin ng crumble Oreo. Fold lang natin. Then, ilagay natin yung cream strawberry filling sa loob. Lang natin para bumaba yung mixture natin, maging intact. Then maglagay tayo ng strawberry sa gitna. Then Oreo. Ito na yung
Oreo Strawberry Cheesecake natin. Ilagay lang natin sa fridge overnight or sa freezer para mas madaling lumigas para makain. Ito yung gelatin natin. Maglagay tayo sa cheesecake natin. Pour lang natin sa presenting MJ'S TARAON version of Oreo Strawberry Cheesecake. Enjoy! Wow! Ito na po sa MJ'S TARAON. Nagsasabing food is life. Ito na yung Oreo Strawberry Cheesecake ni MJ'S TARAON. Try natin. Must try this recipe po. Masarap siya. 100%. Salamat! Thank you for watching! Don't forget to like, share, comment for any suggestions, subscribe today, and hit the notification bell for my coming videos to come. Thank you!